Hello guys, kamusta? My name is Marjos and welcome to Popcorn and Soda. So today we're going to review the movie The White Tiger. This is a Netflix originals, just recently released this January 22, 2021 on Netflix globally. So this movie is a Bollywood. So Bollywood tayo ngayon. So, ang nag-direct nito is si Ramin Bahrani, and then ito ay inadapt galing sa isang best-selling novel noon sa New York Times noong 2008. So, then 2010 dapat ito ay isa sa pelikula na kaso nga lang hindi natuloy ang pag-film. So, nito lang siya na film 2019 to 2020, and then nirelease nga siya nitong January 6 sa ilang theaters sa Amerika. So, parang tinasting nila yon, and then nag-decide sila na i-release na lang sa Netflix nitong January 22. At hindi naman sila nabigo dahil ang pelikulang ito ay trending ngayon sa Netflix. As this very moment, number 7 siya sa Netflix. Starring dito si Adarsh Gourav as Balram, and then si Priyanka Chopra Jonas. So, ito nga palang artistang ito ay gumanap na rin sa Baywatch kasama si Darak. So, ang ginaganapan niya dito is si Madam Pinky, and then si Rajkummar Rao bilang Ashok. So, sorry kung baka mali ang pagka-pronounce ko sa mga pangalan nila. So, ipa-flash ko na lang dito sa screen yung mga pangalan nila at then yung mga karakter. So, this story is all about Balram. He is a ambitious Indian driver. So, ang amo niya dito ay si Ashok at saka si Madam Pinky. So, si Balram ay galing sa isang village kung saan mahirap lang sila na pamilya, and then si Balram ay mahilig siya mag-aral. Magaling siya, advance ang kanyang isip lalo na sa pagdating sa English subject. So kaya natuwa sa kanya ang kanyang teachers. Si Balram dito ay tinawag pa ng teacher niya na White Tiger. So bakit White Tiger? Kasi ang White Tiger, for every 10,000 birds na mga tiger, isa lang lalabas na White Tiger. So sobrang raro, baka nga wala pang lumabas na White Tiger sa 10,000 birds. So kaya super rare. So kinumpara siya ng teacher niya si Balram sa isang White Tiger kasi nga kumbaga sinasabi niya si Balram ay sobrang rare na bata. Bihira lang na boboard na kagaya na advanced. So in-invite siya o binibigyan siya ng pagkakataon na maging scholar sa New Delhi. So, pag sinabi kasi New Delhi sa India, ang katumbas doon sa Amerika is New York City. O dito naman sa atin, Maynila. Sa Manila. Kasi sa New Delhi nandun yung mga sikat na mga brand, na mga establishment. At doon maraming trabaho. Tapos parang, kumbaga dito nga sa atin, Manila siya. So, medyo natuwa si Balram sa narinig niya yun. Kaya lalo siya nag-sponsor din mag-aral. Unfortunately, kasi doon sa kanilang village, may tinatawag siya ng The Stork. Kung saan ito ay isang wealthy na family na naniningil sa kanila every week or every month. May percentage siya lang binabayad. So ngayon, yung kanyang ama ni Balram is wala na maibayad. So na-force din si Balram na magtrabaho sa tea shop kasama ang kanyang kapatid. So wala man siya nagawa kasi kailangan talagang niyang sumunod. And then yung tatay niya is namatay sa sakit kasi wala naman doktor sa lugar nila, at saka syempre nga wala din silang pera. So yun, so na-stuck na ngayon si Balram sa pagpatrabaho sa tea shop kung saan doon na siya tumanda. Nung siya tumanda na, hindi naman tumanda, nung siya lumaki na, naging binata na, naging adult, ayun, then one time bumisit ulit yung stork, yung naniningil sa kanila ng bayad. Kasama na nito yung kanyang bunsong anak na si Ashok kung saan galing itong Amerika. Kasama ni Ashok si Madam Pinky kasi mag-asawa sila. So doon nalaman ni Balram na nangangailangan sila ng driver. So nag-pursue siya na makapag-aral ng pagdadrive, driving lesson, nakiusap sa kanyang lola. And then natuto nga siya mag-drive, tapos natuntun niya yung bahay nung may-ari, yung mayaman. And then doon siya nag-apply siya bilang driver. So, natanggap naman siya dito. Kasi, ambitious nga sa iba siya eh. And then, doon sa loob na mismo ng bahay, dalawa silang driver. So, yung isang driver is matagal na doon. kumbaga 20 years na siyang naninilbihan, gumawa ngayon siya ng paraan kasi gusto niya talaga siya ang number one driver. Kumbaga siya yung gagamit nung magandang sasakyan, tapos siya yung kinikilala talaga na driver ng family. So gumawa siya ng paraan, although labag sa kalooban niyang gawin yon, na mapalitan niya yung number one driver na siya maging number one driver. So yun nga, so siya na naging number one driver, and especially ang pinagdadrive niya is si Ashok at saka si Madam Pinky. So as the movie got along, naging close sila ni Ashok at saka ni Madam Pinky, kasi yung dalawang mag-asawa na yun eh, laking Amerika, kaya hindi sila pabor sa pinatawag nilang servant ang mga driver. Kung hindi sila ganun malupit, gusto nila parang pamilya ang turing. Parito sa atin, pagkatulong, di ba? Kadalasan naman is kapamilya ang turing. So yun, lalong tuloy natuwa si Balaram, kasi si Balaram ay isa siyang servant kung saan siya ay isang tapat na servant. Masipag siya na servant kasi nga may pangarap siya sa buhay. Saka gusto niya talagang mabigyan ng pera yung kanyang lola, yung family niya. Sa India pala, pag ikaw ay isang servant sa isang mayaman na pamilya, nakataya din doon ang buhay ng iyong buong family sa iyong sa inyong probinsya. Kasi once na may ginawa kasalanan sa pamilya ng iyong pinagkatrabahuhan, mananagot din yung pamilya mo, or magnagnakaw, ganun pala sa kanila ang law. So yun nga, so dito kasi sa pelikulang ito, pag-umpisa ng pelikula, si Balaram dito ay isa ng entrepreneur. So, ikukwento niya dito kung anong meron buhay sa India at saka kung paano siya nagsimula at nakarating sa kanyang pwesto. Yun. So, nakakatuwa nga itong movie ito kasi talagang dito pinakita kung ano yung meron sa buhay ng mga India, mga Indiano. Pag wala kang pera talaga, tawag si Kaway Locas, so magsimula ka talaga sa malalim, kasi kadalasan dito sila ay mga servant. Kumbaga parang alipin nga halos kung titingnan mo, kasi iba kasi yung kalang tradisyon doon. Pag amo mo, inaano pa sa paatas, parang dinodiyos mo siya. Ang galing sa pelikula ito, pinakita rin dito yung sa mayayaman nga. Kadalasan binabribe nila yung mga politician para hindi sila magbayad ng malaking tax. So pinakita rin dito, kumbaga ang galing ng pelikula ito, transparent to sa mga nangyayari talaga kasi yung bagay yun, applicable yung kahit saan eh. Kahit dito sa Pilipinas, applicable kasi nangyayari talaga yung ganon. So, tapos kung ang problema ko lang sa movie na to, yung pacing ng movie, kasi medyo bumagal siya sa kalagitnaan. Kasi yung movie na to is 2 hours long. Kung sana kinakailangan nila yung mga hindi naman kailangan sa movie na to, mas mabilis sana yung pacing. So, siguro for me, kung saan ginawa nila itong 1 hour and 30 or 240 minutes lang, mas maganda kasi mas mabilis na yung pacing ng story. Although talaga maganda yung story nito. At isa pang nagustuhan sa movie na to ay wala dito yung scene na kung saan may nagsasayawan at nagkakantahan. Kasi medyo common yun sa mga Bollywood movies na sa kalagitnaan ng movie or medyo malapit na matapos ang movie, or pag yung medyo malapit na sa ending credits, may mga sayawan sa kakantahan kung saan bilang mag-iiba yung background, lahat ng tao halos nasayaw, lahat ng karakter nasayaw. So for me kasi medyo bado yun eh. Although yung Slumdog Millionaire meron nun, pero dahil binawi naman ang Slumdog Millionaire sa istorya. So tapos sa acting naman, wala kang masasabi sa bawat karakter dito, ang galing. Talagang bawat karakter dito, napoportray nila yung gustong ibigay na karakter ng director. Although nga doon sa kapatid ni Ashok na malupit eh, talagang nandun yung habang nanonood ka, mayayamot ka sa kanya eh. Mayayamot ka doon sa kapatid ni Ashok. Kasi kung gano'n silang kalupit, saka sa magulang ni Ashok. Tapos gano'n din kay Ashok at saka kay Madam Pinky. Parang magano ka sa kanilang lahat, at sa bawat karakter ito mag-invest ka. Siyempre, lalo na kay Balaram. Yung karakter ni Balaram. Kasi ang galing ng umarte ni Adarsh Gourav dito eh. Talagang kita mo yung parang may matalino siya na medyo may konting makamangmangan, or talagang pagiging servant niya nandun. Nandun yung pagiging servant. Tapos nandun din yung pagiging ambitious niya. Kasi as the movie goes along, siyempre medyo kulang yung sinusweldo sa kanya at pangangailangan ng pamilya niya. Nakaisip siya ng iba't ibang paraan para kumita ng extra. So yun nga, sa diskarte lang niya. Tapos, itong movie na to, medyo dark to eh. Kasi kaya nga ang general nito is crime, drama. Pero, sa mga bawat movie, sa bawat ano naman, scene, laging hindi nawawala minsan yung humor. Hindi nawawala yung humor. May mga scene dito na makapatawa ka talaga. Kasi, ang galing nung mga catch doon sa mga humor na binibigay dito. Lalo na yung karakter na kasamahan niyang driver na may skin diseases. Ang galing, ang ganda. So, yun nga. Kung ibibigyan ko ng score to movie na to, bibigyan ko ng 8 out of 10. So, for me kasi, hindi pa rin niya na-beat, para sa akin, hindi pa rin niya na-beat yung Slumdog Millionaire at saka yung Three Idiots. For me, yung pa rin yung the best sa akin na Bollywood. Although, ito, maganda rin talaga itong White Tiger na to. So, nire-recommend kung panoodin niyo po to. Available po to sa Netflix. So, pagbukas nyo pa lang ng Netflix nyo, makikita nyo na agad siya. Kasi trending siya. Kasama siya sa top 10 na trending ngayon sa Netflix. So, kung napalood nyo naman itong movie na to, please comment down your reaction about sa movie. Kung sang-ayon ba kayo sa aking score or sang-ayon ba kayo sa aking review. Kung hindi pa naman, sana nakakuha kayo ng konting idea sa movie na to. Talagang nire-recommend ko na panoodin nyo itong movie na to. So, maraming po salamat sa pag-stay sa panonood ng aking review. Sana natuwa kayo. Please like the video kung nagustuhan nyo yung aking review. And then please do consider subscribing to my channel. Just click the red button and then the notification bell and then all para ma-update kayo sa lahat ng i-review ko sa channel na to. So may mga i-review pa ako na request. May dalawa pa akong pending request. Kaya guys, pwede kayo po mag-request. Just comment down. Anime, TV series at saka movie, gagawin po natin yan lahat. So maraming po salamat sa pag-stay. Sana panoodin nyo itong movie na to. Maganda itong movie na to. God bless us all. Thank you for watching. Peace.